Magandang gabi sa ating lahat mga ka-friendship. Ayun, sumapit na naman ang hapon. Mga problema na naman ng mga tagapamahala ng kusina ang ulam. Ang ulam namin ngayong gabi ay... Nakikita nyo to? Ito, gabi. This is from Butigi, Paracales Mountain Province, fresh from the farm. Wow. Farm ng aking uncle. So, let's proceed to the linis-linis part of the program. Kemi-kemi, ayan. Nakabalat na ako ng isa kanina, kaya lang yung photographer, yung videographer ko medyo late sa pagdating. Ayan guys. So, ang haba nito, ano to? Bro, parang may something. Ayan, balat-balat, process. Sa inyo po, ano po yung karamihan kasi sa atin, mga laing-laing. Sa bahay namin, ayaw nila ng ganon yung ginataan. Ayaw nila lang may gata. Gusto nila yung ano lang, yung ano yun, yung parang pwede mo ding lagyan ng pang-asim. Pwede mo ding yung simple na dinengdeng lang na aba, na gabi. Aba tuloy yung nasabi ko. Ayun guys, mga ka-friendship. Ito yung pinakamahirap na part ng pagluluto ng gabi. Balatan ang ito, anong tawag nyo dito? Di ko alam sa Tagalog nito. Bagasti aba ti Ilocano. Bagasti aba. Bakay bagbagayo apo nga na puskulti pa nagukis ko haan. Narigat lang talaga tati kutsilyo. Batit. Ayan guys. Ayan mga ka-friendship. Tatlo muna yung lulutuhin ko. Tapos the next day, magluluto naman ako ulit. Dahil marami-rami yung kinuha namin. Ay, hindi pala akong kumuha. Yung pamangkin ko pala yung nag-harvest. Pumunta talaga sa farm. Ako'y nasa bahay lang dahil naglaba ako ng aking mga damit kahapon. Doon sa kanila, ay ito na. Mapaparami na naman tayo ng kain nito. Dahil ang sarap-sarap nito. So, ang gagawin natin dito, inabraw lang. Dinengdeng lang ang aba. Hanya ginatagataan. Hanya inalsa-alsaman ta idi previous month. Puro inalsaman nga aba linulutok ko nagado na pirdi. Gusto ko. So, nga wala. Atoy lang.
guys, sugatin na natin ang gabi. Ayan, unahin natin ito kasi para matuyo din hanggang mamaya. Dahil ano to, tawag doon, nagalis. Ayan, tama na yan. Isang beses lang. Dahil kanina, nugasan ko na rin ito. So ayan mga ka-friendship, tapos na tayong maghugas. Ayun, magluluto na tayo. Nakasalang na yung ating kaldero, kasirola. Ayun, so keep on watching guys. Hanggang mamaya pag naluto na. Ayan mga friendship, ipisok tayo dito yung aban. Kitaan yun. Pisok-pisok. And then tatlo nga tumukot kami, kasi tipang kami at tatlo nga dumket. Yun unak nagitilip up na. Tapos daytoy bagas, makenting nga. Ayan. Gabi-gabi. Gabi-gabi. Araw-gabi. Araw-gabi. Na, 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 na. Ayan, takpan na natin hanggang mamaya maluto na. And then, kain na. Ayan mga ka-friendship, luto na to. Oh, tignan nyo na. Pwede na to. Maraming ito yung sinasabi ko sa inyo, yung walang halong ang tawag dong gata o kaya pang-asim. Ito hindi sa Ilocano dinengdeng lang nga aba. Naimas da ito tari naman naktat tayo. Naluto na po. So mga ka-friendship, dito na nagtatapos ang ating vlog for today, for this afternoon. Hanggang sa muli. And don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. Maraming salamat po. Hanggang next vlog. Bye-bye!